Nandito kami, it's very windy. The Great Hoover Dam. Boy, video mo nga ako. Ayan ang Hoover Dam. Boy, How about that? Yan ang pinakailalim ng dam. Ayan. Ayan, nandito kami. Ito ang kasama ko, si Jimmy. Ayan. Okay? Did you see that? Kita mo yan? That's the famous Hoover Dam. Ngayon, ang pangalan nito ay ito yung bagong bridge na itinayo across the Hoover Dam. Okay? Ha? I know. And then ito ang pangalan. Ayan ang pangalan ng bridge na to. Ayan sabi Mike O'Callaghan Pat Tillman Memorial